Yan, kamusta guys? This is LJ. Welcome back sa aking channel. For today's video, papakita ko sa inyo kung paano magpalit or magbaklas ng spark plug para sa GSX 150. Shoutout po pala para kay Sir R. Lester Villanueva. Siya po yung nag-comment at nagtanong kung paano magpalit ng spark plug para sa GSX 150. Maraming salamat sir for your comment and also for supporting our channel. So this procedure is also applicable for the GSX 125 models for our foreigner viewers out there. So this is the same procedure. And I guess parehas lang din ang procedure para sa mga Raider FI, pwera lang sa pagtanggal ng fairings. Okay, so ang una natin gagawin guys is baklasin itong side fairing or the tank fairing nandito sa kanan. Meron yung dalawang tornilyo dito, isa sa gilid at isa dito sa may bandang harapan. Allen bolts pala yung mga yan guys, na ang size ay 4mm. So after nyo matanggal yung bolts guys, kapag hihilahin nyo na, meron siyang parang dalawang fitting no, na naglalak sa kanya. Yung isa nandito sa baba at yung isa nandito sa taas. Yan, so kung halimbawa ay hihilahin nyo na palabas, make sure lang na bigyan nyo ng puwersa dun sa dito sa mga fitting points. Yung isa nandito at yung isa nandito sa baba. Para hindi rin mapuwersa yung plastic no, at maiwasan natin na mabali siya. So yung isa nandito. Pwede nyo unahin muna siya. Yan. Tapos yung isa nandito sa taas. Yan. Tapos kung makikita nyo guys, ito yon. Ito yung nasa baba. At ito yung isa na nasa taas, yung mas malapit sa tangke. Yan, so ngayon kita na yung head ng makina. At kung makikita nyo, ito yung wire. Ito yung spark plug wire niya. Galing siya dito sa taas, sa may ignition coil, papunta sa valve cover, sa head. So ihilahin nyo lang guys yung spark plug cap, yung nandito sa loob. Ayan, sana nakita nyo. Ito siya. Hihilahin nyo lang yan pataas. And medyo kailangan lang ng onting puwersa yan guys para mahila nyo. Since naka-fit yan sa terminal, sa connector ng spark plug. Yan, so nahila na natin siya. And then mahaba yan guys, bunutin nyo lang pataas. Yan, yan siya. Yan, so itabi nyo lang yan. Yan, so ito yung butas kung nasaan yung spark plug natin. So pwede natin siyang baklasin. So ang tools na gagamitin natin sa pagbaklas ng spark plug no, is itong spark plug remover na kasama ng GSX 150 no, nung nabili niya siya. And kailangan din pala na yung screwdriver na gagamitin nyo is yung mahaba at saka makakapal para maabot nyo siya at saka para hindi bumaloktot yung screwdriver. So ito, gaya sa akin, medyo manipis to tsaka hindi ganun kahaba. So mas maganda kung yung mas malaki dito yung gamitin nyo na screwdriver o pamihit. Or kung ano man tools na meron kayo na basta pumasok dito, na tingin nyo ay matibay naman, kaya nyang pihitin at mahaba naman, okay na rin yun. Yan, so try nating ilagay ito guys, yung spark plug remover ng GSX 150. Papasok nyo na siya dito. Yan. Kung makikita nyo, nakaharap naman sa atin yung butas. Kaso para sa akin, alanganin yan guys eh. Tatry ko ipasok tong screwdriver ko. Ayan, kung makikita nyo, since hindi ganun kahaba tong screwdriver ko, wala na ako space para mabiluan siya. At saka alanganin din yung pagpihit natin. Try natin ibahin yung pwesto nung spark plug remover. Ayan, kung makikita nyo, lumipat siya sa kabila. So baka mas magandang pwesto yan. Ayan, siguro kung dito mas may buwelo. Pero alangan pa rin ako guys kasi hindi ganun kakapal yung screwdriver ko. Kaya papakita ko na sa inyo kung ano yung ginagawa ko kapag nagbabaklas ako ng spark plug. So ako personally guys, ang ginagawa ko sa pagluwag lang ng spark plug, ginagamit ko pa rin tong spark plug socket ko na pangkotse. Kinakabit ko siya sa 1/2 inch na extension. Since 1/2 inch yung size nito, Tapos gagamit din ako ng ratchet.
na half inch din. Pero bago ko ilagay yung ratchet, ipapasok ko muna tong socket guys, tsaka yung half inch na extension. Yan, so kailangan nyo lang siya ipwesto ng maayos, no, para maipasok nyo since medyo mahaba siya. Aangat nyo muna rito sa taas. Yan, tapos saka nyo ilalaglag pababa sa butas. Yan. Tapos hanapin nyo lang yung nut ng spark plug para kumagat siya. Yan. Yan, pag nasalpa ko na siya, saka ko kinakabit yung socket sa ulo. Yan, kakabit ko na yung socket guys. Yan, so pag nakabit ko na, pwede ko na siyang luwagan. Yan, so maluwag na guys, pwede ko na muna tanggalin to para maipasok ko yung spark plug remover ng GSX 150. Yan, so ito naman yung spark plug remover. Yan, so kabit natin. Yan, luwagan nyo na naluwagan hanggang sa bumitaw na siya at mahila nyo pataas. Yan, maluwag na. At hilahin na natin pataas. Ayun. Yan siya. Yan, so ito yung spark plug na tinanggal natin. So ito yung gamit ko guys. NGK na Iridium. Tapos yan, compare natin siya dito sa dati kong gamit na spark plug. Itong UMA. So ito yung UMA. Ito naman yung NGK na Iridium. Parehas lang Iridium. Pero ito yung difference na sunog nila ngayon. Yan. Sana nakita nyo. So yun nga guys, habang nakatanggal yung spark plug ninyo, this is also a good time to check yung condition ng spark plug ninyo para malaman nyo rin kung ano yung condition ng makina ninyo, ng combustion ng engine ninyo. So pwede nyo i-search guys sa Google kung ano yung iba't ibang kulay ng spark plug para malaman ninyo kung ano yung spark plug reading ng motor ninyo. And also guys, ma-check nyo rin pala sa spark plug ninyo kung meron mga traces ng langis. Kung halimbawa pag bunot nyo sa kanya, nakita nyo may mga langis dito sa thread, or kung minsan sa mismong tip, sa dulo ng spark plug, nakita nyo may mga bakas ng oil or mga makakapal na carbon. That is also a sign guys na may problema yung makina. Baka may singaw yung piston ring, nakakalusot yung langis, or baka yung valve cover gasket, yung spark plug seal nito sa ibabaw, baka tumakatagas na rin yung oil papasok, or baka rin yung valve seal sa cylinder head, no? So malalaman nyo kung may problema yung mga parts na yon dito rin sa spark plug. Mapapansin nyo yan na may mga traces siya ng oil. So check nyo lang din yon kapag binunot nyo yung spark plug nyo para malaman nyo yung condition ng makina ninyo. So yan guys, balik na natin siya. At ito pa rin gagamitin ko, yung NGK na Iridium spark plug. Yan, so sa pagbalik guys, reverse order lang ng procedure. Isalpak nyo muna yung spark plug dito sa spark plug remover. Yan, make sure lang na nakahagat siya. And then pwede natin ibalik sa loob. Ayan, pasok lang pababa. And then pakiramdaman nyo yung thread guys. Bago nyo siya higpitan para sigurado kayo na pumapasok siya doon sa thread. Yan, hand tight lang muna. Kamay lang muna. Ayan. Tapos kapag humigpit na, saan nyo gamitan ngayon ng screwdriver or ng kung anumang tools na meron kayo para mahigpitan nyo siya. Ayan, since wala tayong malaking screwdriver guys o mahaba para mahigpitan natin siya gamit yung spark plug remover ng motor, ang gagamitin ko is ito ulit, yung spark plug socket na pangkotse, tsaka yung half inch. Yan. Tapos papasok ko lang yung ratchet. Yan. So bago natin higpitan guys, merong tamang torque na ginagamit para sa paghigpit ng spark plug. Pero kung wala kayong torque wrench, based dito sa guide ng NGK guys, so ang sabi dito, hand tight muna, step number 1. Yun ang ginawa natin. And then step number 2, kapag hihigpitan mo na, kailangan pihitin mo lang siya ng 1/4 turn.
simula doon sa pinakamahigpit niya, galing sa kamay. So halimbawa ganyan, nakapwesto na tayo, ang pihit lang natin ngayon is 1/4 lang. Konting-konti lang. Importante rin guys na hindi nyo masobrahan yung paghigpit ng spark plug kasi baka sirain niya yung thread at malaking pagawain yun guys. Since magbabaklas kayo ng head para mapa-retread yung lagayan ng spark plug. So make sure lang na alalay lang tayo sa paghigpit. Kagaya nga nasabi dito, 1/4 turn lang daw. Yan, so higpitan natin siya. Yan, okay na yun. Basta kumagat lang siya, maikot yun ng mga 1/4 na ikot, okay na yun. Tapos pwede na natin ibalik itong spark plug wire. So papasok nyo lang siya ulit na ganyan. And then yan, kapag napwesto nyo na, ipupush siya pababa para mag-lock siya doon sa terminal ng spark plug. Yan. Yan, okay na guys. Tapos bago nyo ibalik yung side fairing dito guys, o yung tank fairing, try nyo muna paandarin yung makina para lang sigurado tayo no, na maganda yung pagkakabit ng wirings natin at hindi bumibitaw yung kuryente. So try natin siya start. Okay. So sa pagbalik ng fairing guys, i-fit nyo muna yung parang fitting na pinakita ko sa inyo kanina dito at saka dito sa baba sa may radiator. Yan, so i-fit muna natin to. And then itapat lang din natin yung nasa baba. Tapos itulak nyo lang siya para pumasok siya doon sa fitting. Yan, okay na. Tapos, balik natin yung tornilyo. Yung isa nandito. Tapos yung isa guys, nandito sa taas, sa may harapan. Tapos gamit lang tayo ulit ng 4mm na Allen or hex. Yan, so tamang higpit lang din guys. Yan, okay na. So, yun lang guys. Sana nakatulong tong video na to sa inyo sa pagpalit or pagbaklas ng spark plug para sa GSX 150. And comment lang kayo guys if meron kayong mga questions patungkol dito sa process or sa pagpalit ng spark plug natin. So, thank you everyone. God bless. Ride safe sa inyo and bye-bye.